Best in reading. Best in spelling. Best in reading. Best in Filipino. Wow! Best in Mataray! Best in Simangot! Best in Habol! Hi Luxers! Today, virtual moving up ni MJ at saka ni Kuya MK. So, medyo maaga tayo nag-prepare ngayon. And hindi rin muna tayo pupunta ng store. So, day off tayo dahil birthday din ni Kuya MJ today. So, syempre, we have to celebrate and make time for our kids and family. Kaya, ayan, dito lang muna tayo. Samahan nyo kami, guys. And I'm so excited na i-share sa inyo kasi I'm so proud of my two kids dahil pareho silang may mga medals. Kaya, samahan nyo kami. Sasabitan natin sila. Pakita ko rin sa inyo yung aking OOTD. Mag-i-speech daw si Kuya MK. So, si Kuya MK, ngayon na yung last niya sa school. Parang after this, grade 1 na siya. And transfer na rin siya sa ibang school, sa big school na mismo. Kasi yung current school niya ngayon ay hanggang prep lang. There, I'm wearing this Dior. Ayan, this Dior earrings na binili natin. And favorite ko na tong headband na binigay ni Pearly. Diyan na, diyan na. So, here's my OOTD, guys. Let's go. Most disciplined. Best in reading. Best in spelling. Best in subtraction. Best in graphomotor activities. Valued Parent Award. Cooperative Parent Award. Ang dami. Natataranta si Mami. Wow. Ang dami daw. Congrats, Kuya. Congrats, Kuya. Smile. One, two, three. Okay. Congratulations. Yes. Magkawas, Christmas. Best in Filipino. Best in Filipino. Best Explorer. Loyalty Award. And Cooperative Parent Award. Smile. Kuya Piel. Smile. 1, 2, 3. Patingin nga! Patingin nga! Patingin si Mami! Wow! Patingin nga! Patingin! Patingin! Patingin nga si Mami! Oh, yabang! Ay, yabang! Malakas kumain! Best in Mataray! Best in Simangot! Best in Matakaw! Best in Malakas Kumain! Best in Habol! Sabay, sabay, sabay! Mamaya, bibla ng cake! And look at Baby Chanel! Come here! Come here! Pinakamalakas kumain. Ang pinakamalakas na kumain! Ayan po! Ang kanyang medal! Wow! Ayan ang cake dahil birthday din ni Kuya MJ! So, ayan, nag-order na lang tayo ng cake. Wow! So yummy! Sino may favorite nito? Si Daddy. Ako! Ikaw? Eto, galing pa to ng Quezon, guys. Look, isang tray talaga. Kasi favorite ko to eh. Lahar ang tawag dyan, lahar. Dahil andito sila. Oh, nagbihis na oh. Nagpalit na oh. Nagpalit na. Kain na na! How old are you, MJ? How old are you? I am 4 years old. 4 years old, dami award yan. Eating time.
RJ? Hi, sino po? Ikaw si RJ? Opo. Oh my God, parang mas maganda ka sa akin. Good afternoon Ano po. ba yan? Na-starstruck ako. Sorry po ha. Yes. Idol ko po kasi siya. Meet RJ. Si RJ ang bago kong PA. Hi, luxers! Hello! Nahilang kasi talaga ako magsabi ng PA. Parang mas gusto ko secretary, assistant. Okay lang po yun ate. Ayun, pero nag-resign na kasi si Rosel kasi hahanapin daw niya ang kanyang sarili. So ngayon, eto, andito si RJ. Hindi pa ako maghahanap ng sarili. Matagal mo pinag-isipan to. Oo, kasi po kasi nung una po talaga starstruck ako. Hindi po ako makapag-decide agad kasi nga po, Ate Ana Magkawas, so follower ako, lagi po talaga ako nanonood. So, parang hindi ko po ma-imagine na makakasama ko na po araw-araw. Ay, pero sige, ituloy natin ang ating kwentuhan. Luxer, samahan niyo ako. Interviewin natin si RJ kung talaga bang makakapasa siya sa akin. Kasi medyo ako talaga. Nakabahan ako. Tingnan natin. Luxer, nandito tayo ngayon sa Smoothie Catch. Ayan, dito sa San Pablo City Laguna. Sa tapat lang to ng SM City San Pablo, Luxers. At ito nga yung inihandang nilang food. Ayan, tama-tama, hindi pa ako nagla-lunch. Hindi pa ako nagla-lunch. So, ito yung kakainin natin. Parang ang sarap. Ang sarap, guys. Tara, kain na tayo. Luxers, andito si Miss Wena, ang owner ng Smoothie Catch dito sa San Pablo, Laguna. Miss Wena, ano ba yung iniready mo sa amin dito? Parang balita ko, dinadayo talaga tong... Yes Ang po. cute nito. Ang liit-liit lang ng pwesto mo, pero grabe yung pila sa labas, Yes ha? po. Parang mukhang masarap talaga. Na-excite ako. Yes po. Bali ito po, yung pinrepare po namin for Miss Ana is meron kaming nacho fries, Ay, mahilig ako sa homemade nacho fries, and then meron din po kaming cheese sticks, and then homemade din po siya. Pinapapak ko na to Okay kanino. po. And then, yung ating pong best-selling, May tingnan po paano natin. pa kami pa. Surprise! Surprise ko. Right. Best-selling, Tada, burger. yes po, burger. A grilled. Hindi ko sa'yo kuha yung burger. Ay, ganun po. Hindi, okay lang. Okay lang po. RJ para sa'yo. Ah, yes. Ibigay ko sa'yo ang kanilang best seller. Yes po, that's burger. Ikaw kakain. Yan po. Then spaghetti carbonara, then Caesar salad. Caesar salad. And then yung ating pong best-selling na winter melon. Favorite namin ni Visa, milk tea, winter melon. Yun po. Kaya perfect. Best-seller po siya dito sa Smoothie Catch. Tapos ito, yung... Yan po yung mga mango smoothies po natin. So may iba-iba talaga. Yes po. flavor. Apo. And parang affordable yung mga Yes prices. po. Super cheap, super mura po. Afford po ng kahit sino. Yes. Luxers, if ever po visit kayo dito sa San Pablo, Laguna, tapat lang ng SM City San Pablo. Yes. So, RJ, are you ready? Yes, very much ready. RJ, papakita ko sa iyo yung totoo ako, ha? Yes po. Sungit ako. Kailangan po ako doon. Sabi pa sa'yo nung una pa lang, masungit ako. Pinasabi ko na rin ng kay TR. So, kailangan, syempre, alam mo naman, lalo na kapag stress. Diba? Ah, yes. Kapag stress, madami iniisip. Or hindi naman kita sisigawan. Pero alam mo naman, ang mga taga-Tiao, malalakas Yes, pala ang ba? boses. Yes, po. Akala mo lang galit, pero hindi galit. Okay? Yan. Ngayon yung unang-unang pagkikita natin, Luxers, ha? Ito yung first time na nakita ko at nakausap ka in person. Kasi before, sa chat lang, kasi nanalo ka na dati, di ba? Nanalo po ako ng 3,000 pesos sa Queens. Oo, nung giveaway ng Queens, nung Christmas. Apa, Christmas Nanalo party ka. po ng Queens. Yan. So ngayon, na makakasama mo na ang Queen. I'm so excited. Hi po! RJ, ilang taong ka na? 29 po. Ano ka age 20 TR? Yes po. Classmate po siya ng kapatid ko. So yung kapatid ko yung bunsong kapatid ko yung nag-recommend sa kanya. So anong feeling mo na, yung feeling mo na nag-a-apply ka? Kasi hindi niya agad ako inuohan. Hindi siya inuo. Nag-ano pa siya, nag-isip pa siya ng mga isang linggo. Tapos balita ko, pinagdasal mo talaga. Yes po, tunay po yun. Actually, mixed emotions po talaga. Kasi po, si Miss Ana Magkawas po ang Queens. Kumbaga, super fanatic po talaga ako nila. So, nung nabanggit po sa akin yung friend ko na kapatid po ni Miss Ana na gano'n nga po nangangailangan po si Ate A ng tauhan. So, hindi po agad ako naka-yes. Kasi para kung ano po yung nanguna yung parang kaba na parang makakasama ko na araw-araw yung pinapanood ko lang sa YouTube. So parang sabi ko, paano ko iyahan
candle, parang ganun po. So parang hindi po talaga agad ako nakayas kasi po ang dami pong pumasok sa isip ko. Graduate ka ng HRM. Ako, graduate po ako ng HRM po. Ano yung work mo before? Actually, nasa food industry po talaga ako before. Isa po akong shift manager sa isang semi-fine dining restaurant po. Yes po, so kaso due to pandemic po talaga, so parang 1.5 year po na naka-lay off po kami. And then, until now po, hindi pa rin po nakaka-recover si company. So, yun din po yung isang reason kung bakit po ako nakapag-decide na mag-go na rin. Tama-tama. Magbubukas ang TikTok, diba? Yes, TikTok Luxers. So, nakapanood nyo naman yung TikTok. Luxers ha, TikTok sa Muntinlupa. Pero pag pupunta kayo ng San Pablo, dito kayo pupunta sa Smoothie Cash. Okay? Ano naman ang maasahan ko sa'yo? So, actually po, ate, before din naman po ako nag-yes. So, parang alam ko na din naman po yung world nyo, kung paano po yung ginagawa nyo araw-araw. So, syempre po, yung mga bagay pa po na hindi po paalam, like for example, syempre, pumasok na po sa isip ko yung driving before. Kasi sabi ko, hindi naman sa lahat ng pagkakataon, yung bus yung magna-drive, na parang for emergency purposes. So parang yun po, yung mga bagay po na kailangan kong i-enhance, na hindi ko pa alam, gagawin ko po for you para mapagaan po yung trabaho. So, willing to learn. Willing to learn, very much willing to learn. Kahit saan kita ipapuntahin isa. Yes po. Caring. Yan ang gusto ko. At syempre, kailangan ko, yung talagang isang pinaka-importante is yung mapapagkatiwala. Yes po. Very much important po. Actually po, during this pandemic, may isa din po akong friend na ginagawa akong para assistant. So ayun nga, alam ko siya kasi wala lang po siyang tatawagin na parang. Kasi parang ikaw yung on-call niya. Yung on-call niya, kapag umaalis po yung bodyguard niya, uuwi ng Lucena. So 1 week, mag-i-stay po ako sa kanya para samahan ko siya sa bahay, tsaka sa mga nilalakad niya pong business. Para may background na rin po ako sa pagiging assistant. Sa amin po siya titira. Yes po. Imagine, makakatira ako sa bahay ng isang Magkawas na. Magulo sa bahay. Lilinisin mo yung kanan. Yeah. Ang dami po itong mga bags. Nasa site po yung sa vlog. Actually, makalat talaga sa bahay. Alam nila yan. Pero, ayun naman, RJ, excited na rin ako makatrabaho ka. Yes. And araw-araw tayo magkakasama, Yes, syempre. po. Sama kita sa shop, sa mga lakad ko. And tingnan natin kung magja-jive tayong dalawa. Sana po. At pinagdasal po naman po talaga po. Yun, paulit-ulit. As in. Kahit po sa mga friends ko, i-leave niyo naman ako ng prayers. Please, makikita na kami ni ate. Parang hindi ko alam ano ba na. Hindi ko alam yung reactions ko. Kung yung... Alam mo, excited na ako magkita kayo ni P. Talaga. Luxers, mas excited ako na magkita sila ni P. Sabi ko kay P, ano layan mo yung bago kong assistant ha? Huwag mong aawayin. Hi po, Sis P. May Pero na, sure- Madam Sher. For sure magkakasundo kayo. Ni Miss P and the rest of the Yes kids. po, lahat naman po yun ay pinag-pray ko po talaga. At sabi ko, answered praise po talaga lahat nung kung bakit ako nandito. Ngayon, kung siguro po sabi ko nga, siguro pinilanigan kasi medyo sorry, naiiyak po ako. Hindi kasi po, parang pinalan niya po na bakit po kayo pinafollow. So every night po talaga yun, umaabot ako ng 2 a.m. Nanonood ako ng vlog. Talaga? Yes po, super hard. Tapos pinagtatawanan na ng mga friends ko yung screenshot nila. Ang dami ko daw laging heart, mga ganun po. Kasi sabi ko, parang binalan ko ni God na parang makita ko na yung world nyo. So parang hindi na po yung adjustment period. Hindi na po ganun kailangan. Isa sa mga requirement ko, Luxers, para maging assistant ko, kailangan marunong ka mag-TikTok. Marunong ka mag-TikTok. Siyempre, as I've said before, gagawin po natin yung para sa trabaho. Mag-aaral po tayo mag-TikTok from now on. Sige, RJ, kainin mo na to. Kainin mo yan. Parang lalo akong tatabang kayo. Kasi, pag nagtrabaho na tayo, today is Sunday eh. Day off ako. Yes po. So, nilaan ko tong araw na to para magkita kami ni RJ. Klase ko lang po yun. Diba? Yan. Luxers again, visit nyo ang Smoothie Cash dito sa San Pablo, Laguna. And abangan nyo, makikita nyo araw-araw na si RJ sa aking social media accounts. TikTok, Facebook, ayan, vlog. Thank you so much, Luxers. Until next time, I hope you enjoy this vlog. And let's all welcome again, RJ. Hi, Luxers! Bye!
mo, pakipuha yung bag ko. Pakipunasan nga yung pawis ko. Yan lang po ako nakahawak na ganitong bag. Yung pawis ko, tumatagaktak na, pakipunasan niya. Ay, nawala po kayong tissue. Ay, wala ba? Ay, joke lang yun ah. Hindi ako gano'n. Okay, tara na, uwi na tayo. Guys, eto, pakita ko sa inyo yung location nitong. Sirs, ayan, pakita ko sa inyo yung location nitong Smooth Tea Catch. Ito lang siya. Ayan yung SM City San Pablo. And, ayan.